Nagluto ako guys ng fried rice. Ayan. Tapos, pakita ko na lang sa inyo kung tapos na akong magluto. Ayan. Ang aking ingredients. Spicy, sweet spicy cut cabbage kimchi. Ayan. Ang aking ingredients lang. Sibuyas, bawang. Ayan lang. See you there guys. Sorry. Mamaya na lang po ulit. Tapos na yung gulay. Ayan, tapos na yung aking niluluto. Done. Kimchi fried rice. Ayan. Sa wakas, tapos na rin ako magluto. Ayan, yung gulay, tapos na rin. Ayan. Napakasarap talaga. My favorite. Ayan. Done na po ang aking kimchi fried rice. So, kung nagugutom ka po, tara na. Kain na tayo guys. Don't forget po, subscribe ang aking channel. Maraming salamat po. God bless us all. Thank you very much. Keep safe everyone. I love you all. Bye-bye. Ayan. Maraming salamat ulit talaga sa